Good morning mga boss, mga paps. May video tutorial naman po akong i-share sa inyo regarding siya sa isang electric pan. Okay, ang electric pan na to ay umuugong na lang daw at hindi na umiikot. So, ipa-plug natin. Napakinggan natin. So, yan. Uugong na lang siya. Yan. Hindi niya kayang paikutin ng malakas yung blade. So, ngayon sa electric pan, pag halimbawa umuugong yung electric pan ninyo, maraming magiging dahilan kung bakit ugong na lang ang bibigay ng electric pan. Una, tingnan natin yung capacitor kung sira na siya. Tingnan natin yung bushing kung maluwag na siya, or tingnan natin yung shafting kung may tama na siya. And then pag wala doon sa nabanggit ko, titingnan na natin ang motor kung may sira na rin yung or nasunog na yung winding, kaya ugong na lang ibinibigay niya. So tara, samahan nyo ako, wag nyo kiwanan, para maisishare ko pa sa inyo ng malinaw at detalyado. So tara mga boss, mga madam. Few inches later. So, unang bumungad sa atin, binuksan natin yung motor, no? Ito. Yan. Sobrang dumi po ng motor. Yung dumi na yan po, isa po yan sa magiging dahilan kung bakit bibigay agad yung motor or masisira yung capacitor. Nasisira pa yung capacitor pag halimbawa po ay ganit na ganit na po siyang umikot. Yan, dyan po ang dahilan kung bakit nasisira yung mga kapasitor natin. Pwede nisan yun ang dahilan kung bakit ugong na lang. So, para mas malinawan pa, babaklasin na natin. Tingnan natin. So, isa pa po mong tips, mga boss, mga madam, hindi po talaga siya advisable na kung saan-saan tayo magpapatak ng mga langis. Yan po. Hindi po tayo pwedeng magpatak kung saan lang natin gusto. Para lang mapagana yung electric pan, kasi pwede po yung maging dahilan po na masunog po yung electric pan natin or masusunog po yung bahay natin. So delikado po 'yon. Napakadelikado, unsafe po 'yon. So ang mas maigi po, ilinisin na lang po natin siya. Kahit once a month. 'Yon. Sige. Buksan na natin kung ano pang magagawa natin sa electric pan na 'to. So ito na 'yon mga boss, mga madam. I-check na natin yung motor, no? Unang troubleshoot natin is yung winding motor. So 'yan po yung common niya. So i-trim natin yung tatlong wire. Ito yung needle po ng ating tester. So, itatry natin yung black. So, yan po, kung napapansin niyo po, yung black ay okay siya. Ito yung white. Ayan, gumalaw siya. Then, yung red. So, mayroon siya. So, okay pa yung motor natin kasi may palo pa siya. May continuity pa po yung motor, yung mga wiring niya. So, ngayon, kasunod na naman i-check natin is yung capacitor. So ito yun mga boss, mga paps, ito yung capacitor nya, 1.7 microfarad. Sobra po talagang dumi ng ating electric fan ngayong araw na to. So itetest natin siya. Nalagay natin yung isang pin sa itim. Then yung set ng ating tester is nasa microfarad or capacitor UF microfarad. Ayan po. Bago po natin test yung capacitor, i-discharge po muna natin para na rin po sa safety ng ating tester. So, okay naman ito siyang i-discharge. So, hanapin natin yung black. Ayan. Ayan. Hawak ko po yung black. Pipindutin natin, tatouch natin yung dulo ng wire sa red. Ayan. Napapansin nyo, pumahal po siya at dahan-dahan po siyang bumalik. So, ibig sabihin po, ay good pa po ang ating capacitor. Bila ulit. Malo siya ulit. Unti-unting bumaba. Okay. So yung capacitor natin at yung motor natin is okay siya. Ngayon, papunta naman tayo ngayon sa shafting o di kaya sa bushing. So, yan na kayo ha. So, nabuksan na natin yung motor natin, no? Kung makikita nyo po, kung mapapansin nyo po, napakarumi po talaga ng electric pan natin. Sa loob po, puro po siya langis, kaya po hindi po talaga sa advisable ang ganun paglalagay ng langis kahit saan po. Sobrang itim na po ng loob po. Yun. Sobrang dumi po ng, ng winding natin. Puro po siya langis. So, ulitin ko lang po mga boss, madam, wag po tayo magbasa-basta magpapatak ng langis kahit saan, para iwasan din po sa sunog. Ito po yung shafting nya. May gas-gas siya pero hindi pa naman talaga siya napudpod. So kausapin natin si Tomer Mas maganda palitan na lang natin or okay pa naman siya. Mancha lang siya. Okay po siya. Wala siyang lubak. Yan, wala po siyang lubak. Mancha lang po yan. Ito lang po basag. Kailangan natin palitan si spacer. Po. Grabe po ang langis. Yan po. Hindi po talaga siya advisable. So, ang paglalagay ng langis po, thumbs down po yan. Po. So, linisin natin. Papalitan na rin natin ng bushing. Po. Linisin yung winding motor. Linisin ang rotator at ang stator. So, hey guys, banatan na natin. So, ito na. Palinis na po yung cage ng ating electric fan. Ayan po. Bushing na palit na rin po yan. Ayan. So, malinis na rin po siya. Yun lang po ang kayang linis na nagagawa ko kasi langis po siya. Ayan, shafting. Okay na, malinis na. Mas maganda po kung magpalit kayo ng bushing. May ganito po kayo. So, napakadali lang po. Wala pong kahirap-hirap. So, ito yung lumang bushing. Ito. Napalitan ng bushing. Shafting okay. So, sasalpak na natin siya. Then, itatry natin kung kaya pa natin siya paikutin. Sige. So, ipahabol ko na lang mga madam, mga boss. Kung paano ang pagpalit ng bushing sa ganitong uri ng bushing lock or bushing holder. So, yun. So, dalawang klase po kasi ang bali tatong klase po ang lock po ng bushing. Ito po, sisikwatin lang po ninyo dito. Alalay lang po kasi pag mabali po yan, pwede pong makapagbili po kayo ng bago. Yan po. Ito siya. Kaya alalay lang po siya ang pagsikwat. Sinisikwat lang po yan. Ito po. Yan, tatlo na yan. Ito. Sinisikwat lang po yan. Pagbalik po yan, kailangan po itong nasa loob mismo. Ito po. Yung nasa pinakaloob po. Ito po, kailangan po siya ay lapat na lapat po siya. Ayan po. Kasi pag maluwag po yan, aalo po yung bushing sa loob. Ayan po, yung bushing na naalo po yan. Kaya isa rin po yun sa maging dahilan na masisira yung motor ng electric pan nyo. So ayan po, sikwatin lang po ng maayos. Ayan, para hindi po siya mabali. Ayan, ganoon din po sa kabila. Ayan po, lapat na lapat po siya. Ayan, sige po, at ikakabit na natin. So ayan na mga boss, mga paps, ititesting na natin yung ating ginawang electric pan na umuugong. So, sige, tetesting natin. Naka-plug na siya. May assistant tayo ngayon. Isi-switch na lang niya. Let's go, honey. Paki-switch. Oh my God! Ayun. Ito na po yan. Ayan. Ang lakas na po nangyikot. So, bali, tetesting na siya ulit mamaya for final position na ng electric fan. So, mga paps, mga madams. So, ayun, mga boss, mga madam. Natapos na yung pag-troubleshoot natin sa electric fan na ugong problem. So, ipindutin natin ang number 1. So, ayan. Umikot na siya. Ayan. Pasensya na po kayo sa mga naririnig nyo dahil nasa Jungle City po tayo. What? Pangalawa. Yun. Ang number 2. Yun. So, ang problema ng ating electric fan is yung bushing. Talagang 20 pesos. Okay na siya ulit. Ayan. Shout out kay Corey. Mayroon ng electric fan na to. Shout out sa'yo. Kunin mo na yung electric fan para may magagamit ka na magagabi. So, job well done mga boss. Thank you.